Paano nga ba maging freelance videographer or photographer dito sa Pilipinas? Let's call it freelance shooter para cover na din pati yung mga editor at kung ano pang role na may kinalaman sa pagsushoot ng wedding or kahit na anong event. At ano yung pagdadaanan mo para i-hire ka nila? I'm not talking about finding clients here. I'm talking about studio owners na naghahanap ng freelance shooter at ikaw as freelance shooter is interesado ka at gusto mo mag-apply. Sa video na ito ay ikikwento ko sa inyo kung paano magsimula and also ikikwento ko na rin kung paano yung naging journey ko as freelance videographer. Kaya kung interesado ka at gusto mong malaman, magbibigay na rin ako ng ilang mga tips kung paano maging freelance shooter dito sa Pilipinas. Okay, this is how it works. Meron kaming mga group sa Facebook kung saan nandun yung mga shooters, freelance shooters, studio owners, and para siyang classified ads. Kung member ka doon sa loob ng mga group na yon, may makikita kang mga post ng mga studio owners na looking for creative, main cam, or editor, or photographer. And then magbibigay sila ng requirements. Comment mo lang yung gears mo at saka yung sample or yung portfolio mo. And ikaw, kung meron ka ng experience, marunong ka naman mag-shoot at saka may portfolio ka or mga sample na pwede mong ilagay sa comment section para makita nila kung marunong ka nga ba talaga at dun magsisimula ang pag-a-apply mo as freelance shooter. Pero before jumping to those groups sa Facebook, hindi siya ganun kadali. Makakakita ka ng napakaraming nag-a-apply, mas mataas yung gears kesa sa'yo, makikita mo rin na mas maganda yung mga portfolio kesa sa'yo at higit sa lahat, mas kilala sila kesa sa'yo. Medyo mahihirapan ka pero hindi naman lahat kasi ng mga group is matataas yung requirements. Meron dyan magsisimula lang sa mababa. Meron dyan nakalagay rin naman na open para sa mga beginners na willing matuto. Kailangan mo lang medyo pumili kung ano yung mag-fit para sa'yo. Now let's talk about you first. Kung meron ka ng mga sample, portfolio or gears, okay ka na dito. Pwede ka na mag-apply. Pero sa mga newbies or yung nagsisimula pa lang, sure ako, medyo may struggle tayo sa pagkakaroon ng sample or portfolio. So bago tayo pumunta dyan at mag-apply, para sa mga newbies, tuturuan ko kayo kung paano kayo magkaroon muna ng portfolio. Meron ka naman sigurong mga kamag-anak, kapatid, pinsan na for sure ikakasal o magbe-birthday and sure din ako na hindi lahat sila ay may budget para kumuha ng mga official photographer or videographer. Samantalahin mo yung pagkakataon na mag-offer for free para lang magkaroon ka ng sarili mong portfolio. Try mo muna mag-offer sa kanila for free without masyadong mga complicated na mga package na gagastos ka, like yung mga album pa. Basta ang pinaka-goal is yung experience at yung portfolio mo. And once na meron ka na nito, pwede kang gumawa ng Facebook page kung saan pwede mong i-upload yung mga gawa mo and yun na yung link na kung saan pwede mong gamitin at makapag-apply sa mga Facebook group na naghahanap ng shooter na based sa kung ano yung kakayahan mo. However, pag nagsisimula ka pa lang, hindi pa ganun kaganda yung may bibigay mo or may papakita mo. Normal lang naman yon. Pero over the time din naman kasi, mai-improve mo yan eh. Medyo matagal nga lang at mahabang proseso. So let's just say na meron ka na. Let's just say okay naman yung gears mo at okay din yung mga portfolio mo and mag-a-apply ka na. Dito medyo magiging mas mahirap. Kasi kahit na anong group yung pasukan mo dito, kapag nag-apply ka at inilagay mo na sa comment section, hindi guaranteed na makukuha ka nila. Magiging mas mahirap pa yung mga susunod na mangyayari. Para mas madali tayong makarelate, ikikwento ko muna yung journey ko. Nag-start ako as photographer para sa sarili kong studio. I have my own portfolio. Nag-start ako sa pag-shoot ng libre para sa mga kamag-anak ko hanggang sa magkaroon ako ng sarili kong portfolio. That time, wala naman talaga akong planong pumasok sa pagiging freelance videographer. Ang gusto ko lang makakuha ako ng mga kliyente para sa sarili kong project. And by that time, unti-unti na rin nagkakaroon ng presyo yung gawa ko. Hindi na ako nag-o-offer ng libre, nagbibigay ako ng medyo mababa lang or sometimes I offer discounts kasi ang aim ko na that time is hindi lang basta portfolio na. This is business na. And late ko na na-discover na pwede pala akong mag-freelance. And after ilang years, gamit yung portfolio na meron ako, nag-try ako mag-apply dito sa mga group na to. Pero hindi siya ganun kadali. Kahit minsan feeling ko na ang ganda-ganda na ng portfolio ko, okay naman yung gears ko, kahit nung panahon yun, medyo crop sensor pa lang, hindi ganun kadaling makapasok because I am nobody.
walang nakakakilala sa akin. Walang nakakaalam kung paano ako magtrabaho. And dito kasi sa mga group na to, nagwo-work yung pagpili ng mga studio owner dun sa napagkakatiwalaan na nila already. Or meron lang nakasama, nakakilala nila or tropa. Sa mga group kasi that time, napansin ko, kung hindi ka kilala, hindi ganun kadaling makapasok. Nangangailangan rin minsan ng referral kung saan yung studio owner ay meron ng isang na-hire and yung na-hire na yon is kilala ka. Parang ibibida ka sa kanila. Parang word of mouth. Karamihan ng mga studio owner na nandun sa mga group is nagre-rely sa recommendation ng kakilala rin nila. Kaya sure ako mahihirapan ka talaga. Pero once na mapili ka at once na matanggap ka, magagawa mo yung first step para mas makilala. At kung paano makilala, dito napapasok yung napaka-importanting bagay na hindi mo basta-bastang matututunan sa lahat ng mga training na pinagdaanan mo. At yun, yung pakikisama. Na-discover ko yon nung maging freelance ako, and then yung mga nakakasama ko, nakakakwentuhan ko, freelance din sila, at silang mga freelance din, dahil nakilala nila ako, kinukuha nila ako dun sa mga project nila or nire-refer nila ako dun sa mga studio owners na kakilala nila. Dun ko na-discover na yung pala yung dahilan na kahit gaano kaganda yung portfolio mo, ang pinakasusi para matanggap ka dito is word of mouth. Hindi mo naman kailangan na sobrang kilalang kilala ka ng halos lahat. Ang kailangan lang is magkaroon ka ng kahit ilan na mga kasama mo na pwede kang i-refer. Hindi sa pilitan na, inire-refer ka nila dahil totoo ka. Nakasama ka nila, maayos kang magtrabaho at mapagkakatiwalaan ka nila. Pero kung matatanggap ka at nagtrabaho ka lang na parang trabaho lang talaga para sa'yo, yung tipong parang kailangan mo lang tapusin yung buong araw para makuha mo na yung TF mo, dun mas lalo kang mahihirapan habang tumatagal. Kasi walang magre-refer sa'yo. Kapag nakita ka nilang nag-apply, mas pipiliin nila yung ibang nakasama na nila na maayos kesa sa'yo. And then kapag nakapag-shoot ka na sa ibang mga studio, makikita mo rin na i-upload din naman ng studio owners yung wedding na sinut nyo that day. Yung link na yon is pwede mo rin gamitin as portfolio kung mag-a-apply ka sa iba pang studio owners. Pero tatandaan mo yung link na yon is portfolio mo para makapag-apply sa mga susunod na studio owners at hindi para makakuha ng sarili mong client. Remember, freelance videographer ka dito hindi ka studio owner. Hindi talaga magandang tignan kung ang portfolio ng studio owner ay gagamitin mo para makahanap ng sarili mong kliyente. That's a big no-no talaga. Kailangan mo pumili kung ano yung gusto mong gawin. Gusto mo bang maging freelance videographer or gusto mo maging studio owner? Kung gusto mo maging studio owner, ipaubaya mo na ang lahat ng mga trabaho para sa freelance shooter at ikaw mag-focus ka sa pagiging studio owner. Client na mismo ang hahanapin mo para makapag-build ka ng sarili mong portfolio at sarili mong project na ang intention mo ay makakuha pa ng mas maraming kliyente. Kung freelance videographer ka, kung ano yung trinabaho mo that day, mananatili lahat ng mga credit sa studio owner mismo. At ikaw ay babayaran ng isang buong araw kung ano yung trinabaho mo para sa kanila. Walang credits at walang kahit na hindi ikaw ang may-ari nun. Nagtrabaho ka lang that day para sa kanila. And let's just say you have both. Ikaw ay studio owner at ikaw ay freelance videographer. Mahirap pagsabayin yun. Pero kung professional ka, may mga pamamaraan naman. Kagaya ko, dati I'm also a studio owner and kasabay nun, nag-freelance din ako. And one time, tumanggap ako ng isang freelance job at nakabook na sa akin yung araw na yon. And may pumasok naman na isang client para sa studio ko mismo. That day, same date, meron akong 2 booking. Isang para sa freelance at isang para sa studio ko mismo. So kung ikaw ang nasa sitwasyon ko, ano yung gagawin mo? Kakansilin mo ba yung freelance job mo para makapag-focus sa studio mo? O kakansilin mo yung studio mo para makapag-focus sa freelance job mo? Ang ginawa ko ay pareho kong tinanggap. Pero nag-shoot ako dun sa freelance job ko while yung sarili kong project, nag-hire ako ng freelance para rin sa akin. Kausap ko naman yung kliyente and wala namang problema sa kanya as long as maayos yung ipapadala kong tao, which is kilala ko naman at marami akong kakilalang mga shooter, walang naging problema kaya okay pa rin yung output. Ginawa ko yun dahil mas nauna kong tinanggap yung freelance job. Hindi magandang tignan kung kakansilin ko yun dahil nakatanggap lang ako ng sarili kong project.
Kung ano yung una mong tinanggap, yun yung magiging shoot mo hanggang sa dumating yung araw na yun. Yun yung kung gusto mo na pagkatiwalaan ka ng lahat ng mga studio owners na kampante sila na hindi mo sila kakanselan at alam nila na mapagkakatiwalaan ka nila. Kaya kung halimbawa ayaw mo yung mga ganong situation, kailangan mong pumili ng isa. It's either maging studio owner ka lang or maging freelance shooter ka. Pwede namang studio owner ka and tanggap ka lang ng freelance job kapag ka medyo malapit na yung date. Yung tipong alam mong hindi ka na magkakaroon ng sarili mong project that day, tsaka ka tumanggap ngayon ng freelance job. So ganito nagwo-work yung freelance job dito sa Pilipinas. Ikaw, anong gusto mong maging? Studio owner or freelance shooter? Or you can have both, pero may responsibilidad kang kailangan mong i-consider. At yun ang maging professional. So yun lang ang tips ko for this video. Maraming salamat sa panunood. Happy shooting!